Good evening. The disciples asked Jesus, "Why he speaks in parables?" Pwede naman straightforward sa pagtuturo niya tungkol sa salita ng And then this gospel today, he made explanations. Only very few, yung parables na ginagamit ni Jesus ay pinapaliwanag niya. These parables, almost one week ngayon, ginagamit natin ito. Dahil isa sa parables na pinaka-importante because it is talking about the heart tungkol sa puso ng tao. Ang puso natin, this is the ground for the faith, for the seed in order to grow up, to bear fruit. Kaya, ginagamit ni Jesus ito to explain to the world, to his people, that maraming klaseng tao. Siguro naintindihan natin ngayon, bakit iba't iba kahit magkakamag-anak, kahit yung isang pamilya, makaiba sa pagkaunawa tungkol sa salita ng Diyos. Meron taong madali maunawa o unawain ang salita ng Diyos and then praise a lot and then hindi siya madali masaktan because he believes that he is or he or she is not alone in this world. Pero meron tao hindi. Dahil hindi parehas ang puso natin. May tao, ang galing niya sa salita ng Diyos. Ang galing niya sa pagsasalita. Ang galing niya sermon Very articulate. Pero, pagdating sa buhay, parang ibang tao siya. Para hindi niya isinasabuhay. Marunong magaling maninira. Marunong maninira. magaling, makukento tungkol sa buhay ng ibang tao, nakikialam sa buhay ng ibang tao. Hindi sa kontento kung hindi pa sa nakapag, nakapagsira ng buhay ng isang tao. And yet, Madasalin. Saan ang puso niya? Yan yung kwento ni Jesus na yung mga seeds, na nahulog sa grounds, rocky grounds, madamo, sa pathway, yun yung hindi nakapasok sa puso. Naintindihan niya, pero hindi niya isinasabuhay. Kaya hindi namumunga hindi pinapakita sa buhay ng tunay ng buhay. Meron akong kaibigan, noon noon pa, unang dating ko dito sa Philippines. They are my close friends, family friend. Sabi niya, Father, alam mo, nanay ko, kilalang kilala mo yon, madasalin yon. Hindi lang isang beses sa pagdadasal sa isang araw, limang beses. Hindi lang basta-basta magdarasal, lumuluhod, kaya ang tuhod niya ay makapal na. Kaso lang ang ugali niya ay kasing kapal ng kanyang tuhod. Very sad. Ibig sabihin, he prays or she prays, pero hindi sinasabuhay. Ibig sabihin, walang saysay. -say. Kaya be careful. Importante po yung puso natin. In order to bear fruit, kailangan puso mapangunawa, mahabang pansensya, malawak-malawak ng understanding sa buhay mapagpatawad. Madaling madaling tanggapin yung pagkakamali ng iba. Try to understand others. And then try to raise up. Try to help others para bumangon sa kap pagkadapa ng kapwa. Hindi yung nadapa na, tinatajakan mo pa. Nahimatay na, nahimatay na asya sa problema, tinatatsakan mo pa. Ibig sabihin, hindi ka namumunga ng sagana. So, mga kapatid, palala sa atin ni Jesus, to be a good soil, fertile soil, namumunga ng sagana para sa iba. Dahil, ang kaharian na langit The kingdom of heaven belongs to everyone, but not everybody could enter the kingdom, the kingdom of God if you do not bear fruit in this world. Okay. We are inviting to clear up. your heart. Linisin mo puso mo. And then, para makapumunga ka ng sagana. Even bilang pamilya, mag-asawa, wala naman perfect ng family. Wala. Pero how you understand it, your partner, and then how he accept him or her. And how you raise, you help him or her up in order to grow. In order to grow in love. Yun yung trabaho natin para mamunga ang ating pananampalataya.